A few moments later. Out sa mga taong ito, no? At suportahan nyo ng channel nila para magdagan naman yung mga subscriber nila. At kayo nang bahala. At ito na si John Vlogs at kay Junings TV, shout out sa inyo dyan. Kabansa Aldaca Official, shout out sa iyo. Oh, Katian TV, Limokon Vlog, yan lang, shout out sa inyo dyan lahat.